Ngayon, nag-file kami ng motion for reconsideration sa suspension na binigay ng MDRCB laban sa SMNI. Noong una kasi yung 14 days, preventive suspension yon. And additional 14 days for the suspension as a penalty. So, total is 28 days. But we filed a motion for reconsideration. Ang epekto ng motion for reconsideration, hindi yan final and executory yung suspension ng MDRCB. Yun na nag-file kami ng motion for reconsideration sa kaso na laban kasamang bayan, yung host ni Kai Eric Celis and si Dr. Lorraine Badoy, and yung kaso ni Gikan sa Masa para sa Masa kay former President Rodrigo Duterte and kay Pastor Apollo Quiboloy. Ano po argument natin, Tony? Of course, yung argument natin, number one, freedom of press, freedom of expression, and public issues, we have the right to be informed of the nature and cause of the accusation. So yun ang basis natin. So it's more on press freedom, more on the public concerns. Lalo na for example, yung isa na nagtatanong about the 1.8 billion pesos. So hindi naman yan, it's not a statement, it's just a question. So yun ang basis natin for the filing of the motion for reconsideration. Granting na i-denied ng MTRCB the motion for reconsideration, we will file an appeal doon po sa Office of the President. So dalawang kaso ito ha. Yung unang kaso, ito yung kay Gikan sa Masa, para sa Masa. Itong kaso na ito naman yung laban kasama ang bayan. Okay? Simple lang sinasabi namin dito, huwag kayo balat sibuyas. Huwag kayo maging balat sibuyas. Yun ang sinasabi natin dito. Ngayon, kung ang isang programa no, nagkakamali, kasi lahat tayo nagkakamali naman eh, ay isasara mo yung buong network na kung walang matira dito, walang matira sa area na nagbo-broadcast. Lahat tayo ubus dito. Kaya dito pa lamang, pigilin na natin. Okay? Sino po yung kayo?